Ay, magandang umaga sa inyo mga kabarya. Ah, uh, Binabati ko po yun ng magandang umaga at mapagpalang umaga. Ah, uh, salamat po sa ating mga subscribers at uh sumusuporta sa ating channel. Ngayon po bago po tayo mag ay uh, batiin po natin ang ating mga kaibigan dyan na nagpapa-shout out Uh, si Ma'am Maylin Ocampo ng Kalambalaguna uh, Ma'am magandang umaga po Ito po, uh, nabati ko na po kayo At si Mr. Richard Manipon Barrios Isa ring uh, YouTuber at kolektor din po So maraming maraming salamat sir At kay Ma'am Maria Riza Manalo ng Bulacan So yan ho, nabati ko na po kayo mga kaibigan Mga kasama sa YouTube Okay, bago po tayo mag-umbisa mga kaibigan, ito po ang ating pagpapakilala muli sa ating mga uh, matatandang barya o old coins na ating inaalagaan. Ito po ay halo-halo uh, barya ng Pilipinas at barya po sa ibang mga bansa. Okay, so umpisahan na po natin mga kaibigan. Ayan ho, at kung kayo po ay bago lamang dito sa aking channel, ay mangyari pong paki uh, pakisubscribe na lang po sa ating channel at pindutin ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga bagong video. So atin na pong papakilala ang ating mga matatagal ng barya. Antik na po ito. So kung kayo po ay meron pong ganito, ay maswerte po kayo. So ayan po, uh, na po natin mga kaibigan. Ito po ay one sin tabu ng Pilipinas 1962 so matanda na po siya sa mga kolektor dyan na naghanap ng ganito ay uh, meron po tayo ay makikita po niyo in good condition wala gas gas walang damage kumplito ang kanyang design sa likod po natin ay titingnan natin ulit nakalagay po Central Bank of the Philippines ano, may logo ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ah, uh, magandang koleksyon po ito so ang kasunod po ay isang 5 centavo ang kanina isang centavo 1 centavo 5 centavo at ito po ay gawa sa copper okay so ang edad po niya o ang year na nakalagay ay 1963 so magkasunod lang po sila 1963 ayan ho ah uh, napakaganda ang kanyang kondisyon makintab medyo may pagkakulay gold po ito ayan o ganoon din sa likod nakalagay Central Bank of the Philippines so ayan o napakaganda ng kanyang kondisyon mga kaibigan 5 centavo from Philippines 1963 o kayo dyan ng mga naghahanap ng matatandang coins eh meron po tayo dito mga kaibigan huwag kayong mahihiyang mag -message at pag-usapan po natin. Okay, next. Uh, ito po naman ay isang uri ng coins nakalagay po dito sa kanyang harapan Banki Central di di ko na mabasa ho. Sinsan ho kayo. Kaya na pong balas ng mga collectors, ng mga veterano dyan. So, matanda na rin po ang coins na to uh, ang kanyang year na nakalagay po ay 1969 so 1969 po ang kanyang year so 100 francs of francs so ayan o ganoon din po maganda ang kanyang kondisyon walang damage at talagang luma na okay so next Ang kasunod po natin ipapakilala ay isang uri ng coins na may nakalagay sa kanyang harapan, Queen Elizabeth D. II. So ayan o, napaganda rin po ng kanyang kondisyon at walang gasgas. -gas. May corona po dito si Queen Elizabeth D. II. So tingnan na po natin ang kanyang likuran. Ayan. So from Hong Kong, 50 cents. From Hong Kong, 50 centavos kung sa Pilipinas. Ayan, ang kanyang year na nakalagay mga kaibigan ay 1965. So ayan o, oh, sa mga naghahanap dyan ng mga matatandang coins na koleksyon, pan-display, souvenir, ayan, mayroon po tayo nyan. Okay, so lipat tayo sa kasunod. Ito rin po ay kagaya ng kanina, isang coins na hindi ko mawari kung saan ba sa ito galing. So, tinanam po natin ang kanyang likuran. ah ganun din po, 100 francs. Ayan, o francs. So, ganun din po, maganda, maganda talaga ang kanyang kondisyon, ano, mga kaibigan. Ayan, makikita nyo, ang kanyang year ay 1967. So, 1967 ang kanyang year. Yung kanina naman na katulad po nito ay 1969. Okay. So, ayan ho. So, kung kayo po ay gustong magkaroon ng ganito, o naghahanap kayo, mayroon pa kayong mga kulang, pwede pwede po kayo mag-message at mapapag-usapan po natin. Okay. So, sa susunod na coins, ang susunod na coins ay ito. Ay... 10 centavos ng Pilipinas ayan may nakatayong babae dyan sa harapan niya at ang kanyang year ay 1963 so marami po tayo ito, mga kaibigan huwag kayo mag atubili na mag message kung kayo po ay nangangailan po nito marami po tayong nakuha at ito po ay uh, pinapasalamatan ko sa mga mabubuting kalooban na nagbibigay sa atin ng mga coins kasi hindi naman nila nagagamit o, pero kayo dyan na mga hindi naman kolektor, ay eh, magantabay lang po kayo sapagkat atin pong ilalahad ang mga halaga niyan sa mga susunod nating pag-upload ng video. Okay, so ayan po yung likod niya. Central Bank of the Philippines. 10 10 centavo na may edad na o may taon na 1963. Okay, so ang kasunod naman po. Ito po ay may nakalagay din sa kanyang harapan na Elizabeth II. Ayan. So, may nakalagay DG, RAG, FD at ang kanyang year ay 1969. So, matanda na rin ho itong coins na to. At tingnan naman po natin ang kanyang likuran. Ay atin pong makikita ang 50 new pinch may nakala naka drawing na tao na nakaupo sa isang hayop na may dalang sandata okay ayan po so ang ganda rin po ng kanyang kondisyon mga kaibigan so isa po yan sa ating matatandang coins na hawak ang kanyang year ay 1969 so meron po meron po rin tayong mas matatandang coins diyan sa mga susunod na mga video ay atin pong ipapakita Okay, next. Okay, tuloy po tayo mga kaibigan. Ito naman po ay isang uri ng coins na nakalagay din po ay Elizabeth II ng Australia. Ito po ay galing sa Australia, coins na Australia. Ito po ay may nakalagay na year na 1968. So ayan ho, kung makikita po ninyo sa inyong screen, ito po ay 1968 at napakaganda ng kondisyon. Walang gasgas gas walang damage. O, sa mga kolektor dyan na naghahanap ng mga ganitong klaseng coins, pwede po kayo mag-message at pag-uusapan po natin. Uh, pwede tayong magpalitan ng coins, mga kaibigan. Kung wala po kayo nito, pwede tayong magpalitan ng coins. So, ayan o. Ang ganda po ng kanyang kondisyon. Talagang very good ang kondisyon. Okay. Next. So ito po naman ay isang uri ng barya mula sa Pilipinas. Ito po ay nakalagay 10 sentimo o 10 cents. So ang taga-lan nito nung kabataan po namin ay eh, pambili na po namin ito ng tinapay at sa candy. So ngayon eh wala na 'to, wala nang ano sa mga bata ito ngayon. Hindi na tinatanggap yung 10 sentimos, ang gusto nila 20. 50-100 so ayan o <coughs> nakalagay po sa kanyang likuran ay Republika ng Pilipinas ang edad niya o ang year niya ay 1968 so matanda na rin po ito mga kaibigan so ayan o no so kita po natin ng ating mga coins ang gaganda po ng ating mga coins uh, talagang kakit-akit ang ating mga coins so ito po yung kanina na matandang coins na aking pinakita So sa ating susunod na mga paglalahad o pagpapakilala ng mga coins ay uh, atin pong hahagilapin ang mga presyo po nito. Kaya magantabay po kayo. Baka mayroon po kayo nito. Mayroon po itong magagandang value o magagandang presyo. So antabay lang po kayo mga kaibigan at sa mga susunod ay atin pong uh, ibibigay ang mga presyo po nito. Para malaman po ninyo na ang inyong mga barya ay huwag ninyong basta-bastang itatapon o babaliwalain. Ito po ay inyong ingatan sapagkat dumarating ang panahon na nagkakaroon to ng mga value. Nagiging antik. So ayan po, pansamantala mga kaibigan. Hanggang dyan po muna tayo mga mga kakolektors at uh, maraming maraming salamat sa inyong panonood at pagsuporta. Naway pagpalain tayong lahat ng Panginoong Diyos at pagalingin tayong lahat at sa buong mundo. Salamat po sa Diyos.